Grabe, mahangin dito sa Lingayen mga ka-friendship. At ipapasyal ko kayo sa napakagandang museum ng Lingayen Capitol. At dito tayo maglalakad sa likod mga ka-friendship. At tingnan natin ang mga nakaraan na history ng Douglas MacArthur. So ito ang Lingayen Gulf, ang Lingayen Beach na matatagpuan dito sa Pangasinan. At maraming makikita dito na hindi pa natin nakikita at gustong malaman mga ka-friendship. Sa mga hindi pa nakakapunta dito, ipapasyal ko kayo dito sa Lingayen Museum na matatagpuan dito sa likod ng Lingayen Capitol. At napakagandang lugar ito mga ka-friendship dahil year 1945 naganap ang World War II at dito naglanding si General Douglas MacArthur. At makikita natin dito ang mga nakaraan ng mga history ng nasabing World War II since 1945. Ito sila napadpad sa Lingayen Beach. At noong year 1899, General Lloyd Wheaton landed here and General Douglas MacArthur at si Emilio Aguinaldo from the liberation of the Japanese invaders. At makikita natin dito yung mga naiwan nilang mga kasangkapan at mga larawan na nagpapatunay ng mga history ng nakaraan mga ka-friendship. At dito yung mababasa natin yung mga history na nakaraan at nakapreserve pa dito mga ka-friendship. Marami kayong makikita at mababasa at hindi lang po sa libro mga ka-friendship. Ayan kung magagawi kayo dito sa Lingayen Capitol ay makikita ninyo ang totoong history since 1945, mga digmaan noong World War II na naganap dito sa Pangasinan. At nagdala sila dito ng mga equipment na ginamit sa mga digmaan mga ka-friendship. Ngayon ko lang nakita itong mga nakalagay dito na nakapreserve dito sa museum. Yan ang mga history noon mga ka-friendship. At marami pang makikita dito during the World War II. Ayan mga pictures mga ka-friendship. Ibang-iba na ngayon ang itsura ng Lingayen. Kung ikukumpara natin ngayon ay napakaganda na ngayon kaysa noon. May nabasa ako dito na si General Tomoyoki Yamashita ay isang commander ng Japanese Army who leads the staff officer out of this mountain and surrender in the year September 2, 1945, including the other general witnesses the signing of ended the Japanese occupation here in the Philippines. Nako, marami pa ito mga ka-friendship, hindi ko na mabasa lahat sa dami ng mga nakalagay dito. At eto, tutur muna ko kayo dito sa napakagandang mga alaala ng mga nakaraan. Yan mga ginamit nila mga ka-friendship mga antik na plato, mga ginamit na ng mga sinaunang general. Tons of supply and equipment were dumped at the shore by the landing forces. Pagkatapos ng digmaan, napulot daw nila mga ka-friendship. At marami pa kayong makikita dito sa loob ng museum. At ngayon ko lang nakita ito mga ka-friendship sa edad ko na ito. Ayan medyo nakalimutan ko na yung pinag-aralan ko nung high school ng history. Ayan, the warriors of freedom have landed on your island. May naiwan pang pin na I shall return, sabi ni Douglas MacArthur. Clear the way for the fighting of men. Diba mga ka-friendship? So, freedom, may freedom na ang Pilipinas. Nagkaroon na ng mapayapang pamumuhay dito sa Pilipinas. Dito sa lugar ng Pangasinan. At may mga pera pa noon na naiwan na mga nakaraan na mga lumang pera noon. Tignan ninyo mga ka-friendship. Ayan, ngayon ko lang nakita itong mga pera noon. Noong panahon pa ng Japanese. Ang mga lumang pera na makikita dito sa museum. Ayan, ngayon lang natin makikita ito mga ka-friendship. Ayan, may 5 centavos at 1 peso. May 20 peso.
Ayan, marami pa mga ka-friendship. Mga iba't ibang old money. May nakasulat pa, the Commonwealth of the Philippines. Noong panahon na yan, ang alam ko ay ang value ng mga perang yan ay malalaki na. Libo-libo na ang halaga ngayon yan. So ganyan ang pera noon. Noon naabutan ko ang 10 peso ay parang 1,000 mga ka-friendship. Marami nang mabibili ang 10 piso. Sabi ng aking magulang noon, kung may pera kang ganyan noon, ay isa ka ng mayaman dito sa Pilipinas. Kasi ang 5 sentimo ay marami nang mabibili. Libo-libo na yon ang halaga mga ka-friendship. At hindi tulad ngayon na ang barya ay parang walang kwenta, di ba? Sa panahon ngayon ay grabe, ang hirap ng perang hanapin. At ito ang mga naiwan pang mga history dito, marami mga ka-friendship. At may makikita pang libro ni General Douglas MacArthur na naiwan dito. Ayan o. Ayan ang sabi niya, may parang secret book ito. May nakasulat sa baba, balikan natin. Ayan, nakita niyo ba? At ayan, may sagisag ng USA flag. May nakasulat dito na a Filipino guerrilla waving an American flag while standing in the surf. Ibig sabihin, okay ang Pilipinas at ang Amerika, di ba? Oh, nagsanib puwersa ang Pilipinas at ang Amerika. At marami pa kayong makikita dito mga ka-friendship. At panoorin ninyo ito. Ayan, tingnan natin lahat ang mga nakadisplay dito sa museum. At yan ang mga nakita ninyo ay nagpapatunay ng mga nangyari sa mga sinaunang panahon pa ng digmaan. At nandito pa yung makikita natin na mga sasakyan na naiwan dito sa museum. At tara, puntahan natin mga ka-friendship. Sarap ng hangin dito sa tabing dagat ng Lingayen Gulf. Sarap maglakad-lakad mga ka-friendship, pero tirik ang araw. Ayan, mag-isa ako dito mga ka-friendship, wala akong kasama kaya ayan, tirik na tirik ang araw at lalabas tayo dito sa museum at titignan natin ang mga sasakyan na ginamit nila noong panahong World War II. Ayan ang mga ginamit nila, buhay na buhay pa. Ayan, bomba. Yan ang mga sinakyan nilang panglaban sa mga kalaban. At meron pa ditong mga makikita pa mga ka-friendship na naiwan dito, naka-preserve pa dito sa museum. Ayan o. Ayan ang tangke. Naku, mahirap na kalaban to. Mabilis tong tumakbo. Pero ngayon, ay hindi ko lang alam kung magagamit pa ito mga ka-friendship. Yan ang mga sinakyan ng mga sundalo noon. Ayan o. Oh, ayan. Tingnan ninyo. Okay pa siya, di ba? Pero hindi ko alam kung aandar pa ito. Ayan, ang tangke ng mga ginamit noong digmaan. Matamaan ka siguro nito, grabe ang mawawasak ang buong bayan. Kaya umatras ang mga kalaban, o di ba? Well, kung nagkakamali ako,
Sorry. At ito ang likod ng Kapitolyo Lingayen. Napakaganda, di po ba? At mayroon ditong na iwan na eroplanong maliit. Ito siguro ang sinakyan ni Douglas MacArthur. Ayan mga ka-friendship, puntahan natin at mag-selfie tayo dyan. Maraming turista ang nagpupunta dito mga ka-friendship. So ngayong araw ay wala pang tao dahil tanghaling tapat. Siguro mamayang hapon pa mga nagsisidatingin yung mga nagpipicture dito. So ayan, napadaan tayo at selfie muna tayo dito mga ka-friendship. Diba? Ganyan ang itsura. Sobrang laki din pala pag nalapitan. Ayan o. Siguradong dinaandar yan. Sira na ang makina. Naka-preserve lang dyan. Dito sa park ng museum. At napakaganda ng lugar dito mga ka-friendship. Ang sarap maglakad-lakad at magtambay dito sa napakagandang Lingayen Kapitolyo o Pangasinan. Hanggang dito na lang mga ka-friendship. And if you like my video today, please click the like, share, and subscribe. And see you on our next vlog. Bye friends!